So guys, yung technique ng mga mulberry, kailangan putulan yung sanga para tuloy-tuloy yung bunga niya. Kagaya niyan, bumunga na yan siya kasi pinutulan ko yan eh. So, maraming bunga yan siya pag maputulan natin. Hello guys, magandang araw at magandang umaga sa ating lahat. So, happy yung mga tanim ko guys kasi napakalakas yung ulan kagabi, magdamag. So, akala ko ano na kami guys maanod na. Ito guys, nagbaha talaga sa sobrang lakas ng ulan kaya happy yung mga tanim ko. So, ito yung prayer plant, meron dito si Ma'am Bitani. So, happy talaga sila guys basta makaulan kasi tipid na rin sa pagdilig. Kaya sayang-saya nila na magdamag yung ulan. So ngayon guys, pupunta ako dun sa kabila dahil hindi nga ako pa magluto ngayon ng Sabado pa ako magluto ng suman moron kasi ipunin ko muna yung lahat ng mga order para sama-sama na kami lulutuin. So duty muna ako ngayon. Yung mga gusto ng mulberry, ayan malaki na yung mga dahon niya. Pwede na kayong pumunta dito para kunin nyo to. Kasi po yan guys sobra po yan sa mga nagpatanim. So ngayon guys, punta tayo dun sa kabila dahil magdamag kasi kagabing umulan. Grabe. Ang lakas. Tapos guys, magtrabaho muna ako sa kabila kasi ilang araw na rin akong absent. Kaya magtrabaho muna ako kasi ang amo ko pala guys na extend pala siya dahil July na pala siya uuwi. Kaya tayo, ang dami bunga guys Si Sansan Blanton dami. Kami is magdamag umulan kagabi guys, grabe. Hindi na to kailangan hugasan kasi ang lakas ng ulan. Ang dami dami. Sawa ka dito pag sila kahapon, daming kumuha nito. Sinawsaw nila sa asin at suka. Pero ako pumunta doon guys sa kabila. Kasi ayan madilim na naman parang ulan na naman. Ang dami kong gagawin doon guys. Kahapon marami na may na ako kahapon guys, may ginawa na ako. Pinaglilipat-lipat ko na yung mga tanim ko. Tara guys. Maraming nagtatanong kung luluto ba ako. Kaya inipon ko muna lahat ng mga order nila para isang lutuan. Shout out ko ni Ma'am Anisita Berdon. Nasa Cebu po siya guys, mag-order daw siya ng 50 piraso. Guys, nipalitan ko na dito yung mga tanim. Nagsama-sama ko yung mga puro ganyan guys gabi-gabi. Tapos yung mga nakalagay doon, ilipat ko dito. Ayan mga paragayo. Tapos pinutulan ko siya kasi may mga sakit na dumapo. Ayan kaya mamamatay yung natin guys kasi dapuan siya ng piste ba. Mga piste sa tanim. Wawa naman mamamatay. Tapos yan galing pa to sa Mama Julie. Tapos yun guys yung mga nagawa ko ngayon. Yan tapos na ako dyan. Pinabagong mga tanim ko yan. Tapos meron akong ginawa dito guys, ayun
Yan, nilagay ko dito sa gate. Dito sa kabila. Yan. Tapos, sa labas, nakapadlock yung gate guys. Ito sa kaya sa kabila dadaan. So, nandito ako maghapon guys. Dami akong nilipat. Tapos, pinutulan ko rin yung ibang mga puno. Ay, yung mga atis doon sa likod. Hindi na ako nag-video guys kasi umulan kanina. Tapos ito yung ginawa ko guys din, oh. Sinabit ko yung mga ferns, ayan. Ayan, oh, ferns. So bagong ano ko lang to guys. Bagong lipat. So ang ganda yan. Ayan, oh. Ito bagong tanim ko rin yan. Nilagyan ko siya ng bunot. So ang ganda niya. Ayan, ah. Dati kasi guys, yung mga nakalagay dyan, iba-iba. Ngayon, tawag dito, yung pari-pariho na. So, maganda kasi tingnan guys, pag pari-pariho yung nakalagay. Tapos, dito din sa labas, yung iba kong tanim doon sa bahay, dinala ko dito. So, dito ko nilagay sa may puno. Pagpasok mo dito sa may gate, ito yung hagdanan sa may pintuan. Tapos dito guys, ilalandscape ko pa yan dyan. Yan, ilagay ko yan dito. Para maiba naman. Kasi guys, marami akong ganito nakalagay sa paso. Eh, nakalagay sa lang, sa galon. Kaya no. Tapos ilagay ko yan dyan. Sa may puno ng avocado. Tapos yun, hindi tayo makapasok dyan guys kasi nakapadlock yung gate. Yan, oh. Bilang gate, nilagyan ko rin siya ng ganyan. Yan. Tapos dito, yung mga gumamila ko guys. Ayan, buhay na yung ko, tinanim ko dyan. Tapos, na? Alas 3:30 na, hapit na alas 4. So alas 4 guys, pahinga muna ako. Grabing pawis. Tapos guys, meron pala akong tinanim na ako dito na kamatis at saka sili. Kita ko sa inyo guys. Natanim ko na yan siya guys, oh. Yan, puro kamatis yan dyan, yung Bisaya. Tapos dito naman, sili, sal. Saka yung alugbati ko guys, so ayan na, oh. Tumubo na. Tumubo na alugbati. Ito alugbati to na pula. Ito. Puputulan natin tong mulberry para dumami pa yung bunga niya. Kasi kailangan para siya tanggalin yung mga matabang dahon para bubunga siya. So guys, maingay, may nagpupukpuk doon guys, oh. Tawag dito, may pandayan kasi diyan ng bangka. So puputulan ko yan ngayon guys. Dito kasi yung mga bunga niya, ayan, oh. Tapos kailangan natin siyang putulan pa para bubunga ulit. Ganun yung technique pag mulberry. Kasi pag sumanga ulit to guys, nagaya yun, may mga bunga, kailangan siyang putulan. Nanay bunga. Nanay bunga.
Harvest nga ako yung hapon eh. Pwede ito pa kain sa ano yung kandi na yung niya. Kain sa kandi. Tamis na. Para tuloy-tuloy yung bunga niya. Tambok mong gugayo. Yung taba kasi sa yung taba niya napunta sa yung bunga niya dapat. So guys, ito yung video kong araw na to. Maraming salamat. Thank you for watching. Pahinga na po ako guys. Love you all.